Hello guys, ATMC again. So tonight, meron akong isang visitor na isa siyang from Yemeni. Dito rin siya nagtatrabaho no, bilang isang salesman. Meron siyang complaint sa akin na back pain 10 years. Long time Long time ago ha? Long time. Long time ago no. Meron siyang 10 years. Marami na rin daw nagmasay sa kanya. Marami nang nagmasay Oh, sa massage too much I make. Every week. Every week massage sa. Yeah. Okay, ngayon I will try my best para matulungan natin siya, di ba? And ayun nga, 58 years old. So, lagi rin daw siya sa hospital. So, ngayon alamin ko kung ano yung pinaka-complaint niya. Okay? Asan yung masakit sa'yo? Ito Okay. is all until here. Until here. Yeah. So marunong na rin siyang magtagalog kasi nagkaroon siya ng kababayan natin na asawa niya. Okay. Good. Masakit? Not too much. Not too much, ha? Like this, masakit? No. Ganun ba nga banda? Ito masakit? No. Here, Little. little pain. How about this? Also. Also little pain. Yeah, this. This is painful. Yeah. Painful is here. Yeah. Painful also. No, masakit. Masakit ha? If masakit, sabihin mo pag may masakit ha? Dito. Dito also masakit. Masakit din also dito. Yeah. Masakit. Ibababa ko to ha? Oh. Okay. Masakit? There. Dito yung taba ha? Mm. Okay po. May masakit? Konti. Saan? Dito rin? Yeah, dito. Okay. May masakit? No. Dito? Meron? Konti. Saan dito? Yeah. Yeah. Painful? Yeah. Ito? Ito, yeah. Masakit? Yeah. Baba ka dito. Dito. Dapa ka. Okay. Meron siyang problema sa sa shoulder blade. Kung tawagin nila rito ay abhar. Yun yung pag huminga ka, ramdam mo yung sakit ng dibdib. Yeah. This one sa? Yeah. So, dito kasi, hanggang sa shoulder blade, then meron din siyang problema rin sa may C5. So, yung parang random daw niya yung kuryente pababa rito. Masakit dito? Yeah. Masakit na masakit? Yeah. So, Yeah. meron siyang mild na carpal tunnel. Dito wala kang masakit dito. Sometimes. Konti. Sometimes Yeah. Sige, itaas mo nga ito. Ito. Itong this the leg. Lift up. Taas mo. Hindi, lahat. Ganito. Ganito nga. Gagawin ko ha. Mm. Bit like this. Okay, miss. Gawin mo nga. Up. Di masakit? Yes. Dito ha, masakit dito ha. Yeah. So pag tinaas niya to, masakit to dito sa L5. Dito sa kabila, tingnan mo nga. The other side. May pialam?
Same. The same, ha? Yeah. Here or inatani? Yeah. Okay, so kabilaan nung gilid ng lumbar L5, masakit daw sa kanya. So, umpisan ko na yung treatment. Dahil na nasa rehab, only relax. Relax ka. Yeah, ito masakit. Una, gawin ko yung unang technique ng trigger point. No? Kasi tumigas na yung mga trapezius muscles niya. Dahil sa tagal na rin daw, 10 years ba, basta? Yeah, matagal. Matagal na daw. Yeah. So yung sa L6, C6 cervical number 6, ito masyadong tight yung muscles niya. Kaya daw pagka gising daw niya tuwing umaga, iniikot-ikot daw niya kasi masakit. Yun nga pala no, guys, sa mga viewers, maraming salamat sa patuloy na suporta ninyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, paki-support naman po. Sakit? Yeah. This is a normal pain, okay? Itong technique na to ay napakaganda sa mga frozen muscles. Sakit? Yeah. So yung square ng scapula niya, yung pinaka matulis sa taas, Yeah. yung intraspinatus area muscles. Sanay ka na sa masahe, ha? Every week, you did massage? Yeah, I make massage every week, but no cutting, but only massage. Now Ramadan I stop. Okay. Yeah. So yung teres minor muscles niya, napakatigas na talaga. Yeah. So talagang yung sakit, hindi siya masakit, talagang No problem. masakit na masakit. Masakit sa? Walang problema. I want to finish that. Yeah.
naman kasi yung ano niya, Yeah. yung rhomboid muscle niya. No? Talagang sobrang handa. At dahil talap yun sa Vivalid, ha? Yeah. Lagi siya sa malamig na room. Tigas, oh. Yeah. The same technique, yung mga nagmasahe sa'yo, ganito rin ba No, ginawa? no, no. With oil, right? Yeah. Yung mga nagmasahe raw sa kanya ay first time niyang maranasan yung ganitong masahe. Masakit ang dibdib. Yeah. Ang tibay niya sana sa trigger point. Kasi yung pressure na binibigay ko talagang more pressure. Pero sa kanya parang wala to. So it means sanay na siya sa masahe talaga. Okay. Pawisan na ako. Kaya ko siya iniikot kasi yung shoulder blade niya, yun ang pinaka main na niya, complaint na. So, yung abhar na tinatawag sa Arabic, yun po kasi yung ugat na nalamigan. So, kailangan lumuwag.
Masakit? Yeah. So yung dito niyo, masakit na masakit daw. Yung tricep tendon siya, masakit daw. Yes. Ha? Yeah. Masakit din? Same electric. Like electric, ha? Electric. Parang kuryente daw na dumadaloy siya. Yeah. So ano na to yung carpal tunnel. Oh. Yeah, also there's too much. Si Orso, ha? Yeah. So, lahat ng pre-press ko sa kanya masakit daw. So, Yeah. meridian points. Baradong na kasi yung mga ugat na rito. Hindi na nakakadali na maayos yung dugo. Then, pagdating dito, manhid na siya, na para siya electric. Pialang kamay, ha? Yeah. Ayun, exacto nga, no? Ito kasi yung pinaka-carpal tunnel natin. Yeah. So, kailangan natin siyang i-adjust. Yeah. So, gagamitan ko na rin siya ng technique na nakaupo. Nakakapagod. Close your arm. Close your finger. Close. Ayun. Tigas, oh. Pagka nakasarado, tigas. Open. Close, open. Electric. Close. Masakit? Yeah. Ito. Ito, ha. Ulitin ko, ha, ulit. Saglit lang. Close. Open. 1 to 10, anong number na masakit? Ito. Sige, close mo ulit yung kayo mo. Open. Masakit ka? Yeah. Masakit? Yeah. Ito yun. Malang singil ko sa'yo, ha, marami ang masakit. You understand what I said? Yeah. So, tisin mo lang, ha. No problem. Kalli, kalli. Nothing. Sige, close. Also this. Close. P-part, Fish There's a different- electric. Yeah. na, digi ka. Ada alam na eh, kaya P-part ka lamabi. Nagbago ba? No. This, parehas lang? O may nagbago? Same, same. The same, ha? So, wala din nagbago sa ginawa ko. Kahit pa rin? Yeah.
Tingnan ulit mo nga. Meron ba din? Ito yan. Better? Better than before. Okay. Mas maganda na rin yung pakiramdam niya. Kasi yung dati. Yeah. Yeah. Sakit? Yeah. So sa mga tulad ng mga massage na dyan, no? Yan. Ito yung mga isang klase ng pagtitherapy na napakaganda. Close again. Better now. Yeah. Creek. Little. P. Yeah. Little, يعني meron na. meron lang kunin na lang. Yeah. So, kunin na lang yung electric doon na nararamdaman niya. Dito, sakit. Yeah, yeah. Kung mapapansin ninyo, elbow na yung ginagamit ko sa kanya. Kasi pagkatamblang, parang wala lang sa kanya. So, kita nyo, elbow na yan, then body weight pa yung ginagamit ko sa kanya. Dito, Yeah, ito masakit. kita nyo, halos yung meridian ng heart niya, yun yung value yun ng kuryenteng nararamdaman niya. Step. Yeah. Yung sobrang sakit daw. Masakit talaga daw guys, no? Ganyan may masakit sa'yo? Ganyan yung diretso? Yeah. Saan? Here. Dito, sa baba? Sige. Sabi, you have a lot of pain na area. Yeah. Yes, wait, ha? Yung konti. Sige lang. Sa mga tulad kong therapy dyan, no, ito magandang idea para lumuwang yung shoulder blade ng client natin. So, maglalagay lang kayo din ng half. Ayan, kalang. Then, gawin niyo ito 50 times, no? Walang taasan yan. So, nakababa na yung kamay. 1,
Dikit ya. Sige, harap pa. Sige pa, yung wait lang. Yan yan. Lay down, lay down. Harap. Yan. Kailangan. Sakit? Yan. Yung ciliary nerves niya dito, yung pulse, masakit sa kanya niya. Sinabi ko na yung masakit sa'yo rito, yung ciliary pulse. Ganito rin ba ginawa sa'yo? Yan. No. Yung mga nagmasahe No, sa'yo, no, ganito? no, no. So, yung mga nagmasahe Oil massage, legs, hands, hair, face, then finish. muffin, finish. So, inshallah, matulungan natin siya sa ano niya, sakit. Inshallah. Ilan anak mo sana sa Pilipina? Dalawa. Ano, parehas na babae, lalaki. May isang babae na lalaki. So, ilahin natin yung leg niya, guys. Up. Up your leg. Okay. Relax lang, ha? Iiwalayin natin yung, ano mo, yung kaluluwa mo sa buto. So, pati rin pala rito, hindi na pantay yung isa, mas mataas na. So, ayan. So, kailangan din i-adjust. Relax lang, ha? G2, grabe well. Lower back. Relax. Baba, shoot. Shoot pa rin. Hindi yan parehas, oh, ha? Yeah. Yung isa mababa, ito yung mataas, oh. Mas mahaba to. You understand what I said? Yeah, yeah. This the shoulder than the other side. Anong problema po? Problema mo dyan dito sa ano? Dito, Yeah. mas mababa. Yeah, sometimes. Okay, I will show you here sa gym dito. Mababa yan naman yung ito. Yan. Yeah. Ito. Bumaba yung Legs. legs mo dito, ha? Yeah. So, hindi na siya balance. Kaya gano'n. Yung isa, mas mahaba na kasi isa.
Yeah, this sometimes. Sometimes you feel pain, right? Very good. Good? Yeah. Very good daw. Diretso ka kayo. Straight kayo. Straight mo yung katang mo. Straight yung body. Relax ka lang. Okay? Yan. Yan. Tumunog siya dito. Sa? You feel it? Nakating na. Yeah. Para ma-adjust yung sacral niya rito. Yeah. So, tingnan natin kung pumantay na siya. Alright, so. Lukot na. Yeah. Sakay na? So, pumantay na yung ano niya, yung inalaki nito. Tsaka yung tuhod niya, okay? Up mo nga, sir. Taas mo nga. Di, higa ka na. Yan, okay ba? Here. Okay, give it ah. Awa po dalo in the back. May masakit sa likod? No, dito wala. Dito. Dito na yung masakit sa'yo. Yeah. So ito is massage lang mo ha. Sa kabila, iangat mo nga. Huh? Iangat mo yan. Okay, okay. Ulitin mo nga. Sige, harap ko sa akin. Side. Yan, yan. Okay. Ano to sa akin? Dito ba sa kabila? Oh. Sige po sir, upo ka dun. Upo ka. Hindi mo nga may likod mo kung may nagbago. Check your back. Ay, No, 90% good. 90%. 90% daw yung pagbabago. 90% ha? Inshallah. How about your arm? Pick up. With head and pick up. See, if you make ganyan, dito, short. Short ha? Yeah. Short. Because ito. Ito. Ah, So 90%, 10%, still 10% the pain ha? yeah. Okay. Ito also, see. Yes, If you sir. make ganyan, dito. Marami kang mga customer na Pilipino sa Canada. Yeah. Meron siyang tindahan sa Canada. Mga bilhin ng mga pickles and oil. Nipper also eh. Nipper lahat. Nipper lahat, no? Pang Pilipino.
Sakit dito. Dito. Ngayon na lang. Ibaba mo nga ito. Sige, baba. O, masakit pa rin ba dito? Konti. Wala na? Sungsip ka rin wala. Ito, tayo. Show yan. Sige. Ayan. So, ganito gawin mo ha. Tignan mo ha. Sa taas. Yan. Ganyan ka naman. Tulogin natin mo. Ulit. Ito pa. Masyaallah kita Ha? na. Konti little here, but inshallah. Hawa ko dapat. Now good. Peter, Alhamdulillah. you see this sometimes cut. Hmm? Inshallah this one time, two time finish. Yeah, must you come back another session. Okay. Masakit, yeah, ayan. Sakit? Yeah. Ayan, masakit din sa kanya, oh. Like this. No. Sa taas lang, ha? Also this in the middle. Okay, ayan. Taas ko ulit, ha? Masakit pa rin? Konti. Kunti na lang, ha? Electric set. Taas ko ulit, ha? Relax. Masakit pa rin? Little, not Little, ha? Ayan. Yeah, it's in the middle. I don't know why do this. You know, I am small, I work too much hard. Yeah, this is maybe the problem. Relax na. Straight your body. Relax na. Just relax. Okay. Ito masakit. Yes. Straight mo yung katawan mo, sir. Straight your body. Straight. Relax ka lang. Straight. May masakit sa likod. No, alhamdulillah. Sige, upo ka rito. Dito. Diretso. Ano yung mga mo? Ganito naman gawin mo ngayon. Yes. Sige, close mo siya. Wait lang. Dito. Sige. Baba mo yung babay mo. Yan. Then close. Relax ka lang, ha? Relax. Huwag mong titigasan. Just relax, sir. Ngayon, gawin mo, ano ka ngayon yung push-up kanina. So you check it. Before you do like this, then you do the electric, right? Yeah. Can you do it again?
What's this? You know? What is this? Ah, okay. The sound. Yeah. But the electric Electric no. is good now. Better than before. Okay. But this no go. Okay, go up. Sit down. You know why there's sounds? Because our age is going on. That's the normal. So better you drink always milk every day. Meat? Milk Milk. or fresh milk, okay? No problem. Yeah. The sounds, that's the normal for our age. After 3 days, much No come problem. back, okay? Okay. Before eat. Before eat, Before okay, eat. inshallah. Today, ano... yeah. So, sorry guys, naibaba ko siya, no? After 3 days, pinababalik ko siya para malaman natin yung result, no? So, abangan po natin guys yung pagbalik ni sir. Yeah, this problem. So, next time, I will do the deep tissue massage, okay? For your back, inshallah. Because this is the trigger points that I did to you. You know, if you make ganyan, it will It's going now, yeah. Masakit na masarap na. I would finish that because maybe after some things I would go my country, halas. I don't like here. You go to, Yemen? I go Yemen now. Very hard now here. Also trabaho no good. Trabaho na good. Very bad now. And check Why? up too much. Too much money. Thinking too much. Every time if you make kanya 10,000 riyal. 10,000 riyal. Yeah, baladia comes. Especially your work, because you are working in the Yeah, supermarket. super bad. Very bad. Thinking too much. Yeah, this is masyadong problema. Diyan ka naman. Ngayon, ganun. Sige nga, tingnan ko yung lakas mo. Sabi like this. Come on. Come on. Give me the stronger one. Okay. Before, hindi Yeah. naman yung sabi kitaway sa? Yeah. And here before marami, but yung code. Hindi naman siguro, ha? Yeah, good. Okay. Dati kasi, hindi niya may ano to, hindi ko lang kasi nakakuha ng video kanina. Wala siyang lakas, pero ngayon, meron na siyang pwersa. Dito dati masakit, ha? Yeah. Yeah. Mm. Sige, dapa ka ulit. Dapa ka. Ulit. Sige yung taste mo. Itong technique na to ay para sa lower back pain. Yeah. Yeah.
Ito na. Ito. Bakit? Painful? Yan, problem. Yeah. Here? Here. Ayan, okay. 1, 2, 3, okay. 1, 2, 3. Sa next time, ito di ba strong muscles? Yeah. Okay. Next time I will focus this area, okay? To Inshallah. fix your problem inshallah. Okay. Good. Okay. Tayo ka na. Check your body. Scale. No, alhamdulillah. See ya. Little basta. Later. So, okay naman na daw. How many percent finish the pain from the pain? 90%. 90%, so meron pang 10% guys. Hindi natin kinaya yung 100% na after 3 days, Inshallah. come back here, okay? Today, Sunday, Saturday. Sunday, Monday, Tuesday. No, today is Sunday, I think. Sunday. Saturday. Sunday. Okay, Tuesday. Okay. Okay, yan. Maybe I come 9 o'clock, 10 o'clock, okay? When? And tomorrow I go to take injection. Tomorrow. Today, you know, I got vaccine today. Yeah, Injection was- me tomorrow. That's good for you. Okay, so guys, hanggang dito lang yung coverage natin, no? After 3 days, babalik siya para sa 10% na natira. Inshallah, in God wills na maayos natin yung kanyang kino-complain. Okay, salamat sa mga viewers na sumusubaybay sa akin. God bless you all guys. Thank you.